Okay, magandang araw mga kabro. Nagsabay-sabay sila boss, si Angel from Bayambang Pangasinan. At si boss, shoutout kay boss. Ito yung makina nila. Bumili tayo ng original na timing gear. Cam gear tsaka timing gear, dalawa lang, wala yung cam gear pin. 5,400 pesos. At pinalay natin yung kanyang sigunyal. Tapos dala-dala na rin ni Uncle tong kanyang black. Rebor 50 na daw to, dala-dala niya, pinaribor na niya sa Makati Bangkal. Pasig. Okay, so ayan po yung gagawin natin sa motor ni Uncle. Ayan, rebor 50 yung piston niya, pinaribor na niya sa Pasig. Papalitan din natin ng clutch damper, clutch lining, spring kick. Ayan. Tapos from Nueva Ecija sila boss. Shoutout sa inyo mga bro. San Nueva Ecija boss? San Felipe. Ayan. Mga boss, shoutout po sa inyong lahat. Bibigyan ko kayo mamaya ng sticker. Okay, ito naman yung motor ni boss. Pinapalitan natin ng connecting rod, dalawang sigunyal bearing, align, clutch damper. At syempre, nasa na yung kanya. Ipo-full wave din natin to mga bro dahil mahinang mag-charge yung battery nya. Ito yung mga pyesa. Spring kick, clutch damper, original, push rod, repair kit, center gasket, black gasket, original black gasket. Kapangpangan. Yung motor naman ni ka bro from Nueva Ecija din to. Iwan na daw yung motor niya. TMX 155. Nasaan yung motor mo bro? Ayun po. Ayun yung mulawin doon. Pandarin nga muna natin bro. Ito, pakinggan muna natin dahil iwan na daw ni ka bro. Medyo alanganin, baka abutin kami ng alas 12 ng gabi dito. Dahil dalawa yung i-overhaul natin, yung assemblein natin. Okay, start muna. Yan bro, rep mo. Busok yung kabro kanina, malakas. Oo. Eto. Basa na mga kabro yung tambutso nya. Tapos meow. Timing gear. Okay naman. Hindi naman ganong cancer yung sakit ng motor mo. Timing gear lang tapos umuusok. Okay. Okay, mag-assemble na tayo mga kabro. Para hindi tayo matagalan. Yan, buuin na natin tong naunang nalinisan mga kabro. Okay, tapos na mga kabro yung motor ni Uncle from Bayambang Pangasinan. Ayan po si Uncle, siya po yung may-ari nito. Bagong timing gear, brand new, original. So, andar, brother Lito. Paandarin mo na. Hop! Dinadasalan ni Kagawad. Sige. Alam na Ama, Espiritu Santo. Amen. Amen. Pakalalo akong sipahin nito. Hindi. Isang ano ko lang, tao pa lang, gagad-agad Oo. Thank you, Mater Gido. Oo. Okay mga bro, tapos na. Ayan po yung motor ni Angel. Wala nang meow. Yeah. Napatanggal ko hindi mas nang demonyo dyan. Baka may isang demonyo eh. Okay na mga bro, parang brand new. From Bayambang Pangasinan. Tapos na po. Sa oras anong oras na? Alas 4 na ba? Sunod na rin natin tong motor ni boss from Nueva Ecija. Yan, nakabuo na yung kalahati. Lalagay na lang natin yung block at cylinder head. Tapos na. Yan. Ito ko, huwag niyo kalimutan. At si Kagawad, tapos na rin magmerienda. Ay, wala pa. Ay, wala pa ba? Bili ka na. Ano naman, pinagyayabang mo naman eh. Okay. Tuloy na natin to. Tapusin na rin natin tong motor ni boss. Ang ginamit nating timing gear dito, mga kabro, ay pag lang na brand. Ito, pag na brand lang yung ginamit natin. Dahil masyadong kamahalan yung original. Yan, tapusin na rin natin to. Shoutout po sa mga customer namin. Maraming salamat po, Uncle. Salamat po sa pang Milo. Yan, may pang Milo po kami mamaya. Uncle, break in lang bagong rebor yung block nyo. Alright. Mag-picture muna tayo. Okay, picture muna kami mga kabro. Video pala. Sorry. Game 1. Ang galing ah. Oh my God! Wow!
A few moments later. Okay, dito na tayo sa cylinder block. Kakabit na natin mga bro. Itong cylinder block na original na dala-dala ni boss. Original, pati piston ring original din pang CDI. Tapos yung rubber packing, piston pin original, tapos pati yung pin lock original din. At nagkakahalaga daw at tumataginting na 8,000 pesos lahat to. Cylinder block, piston ring pang CDI standard. Tapos rubber packing, yung sealing ring sa takip ng cylinder head. Piston pin tsaka yung pin lock. Ito. Kasama na yan. 8,000 lahat yan mga kabro. Tumataginting. Okay. So yan na po. Kakabit na natin. At napalitan na rin natin to ng valve seal. Bagong valve seal na rin yan. Dalawa original. Okay. Salpak na ng salpak kagawad. Right. Guys, malungkot po ako guys. Wala po ako makakasama sa Bakutang guys. Nako, malamig ang Pasko mo. Oo nga. Medyo... Okay mga kabro, overtime. Tapos na natin yung Miusol I na limited edition na kumatok. Ayun na, smooth na yung andar niya. Hindi na kagaya nung nakaraan na malakas ang katok. Kagaya nito. Tok-tok. Okay, so tapos na rin itong from Nueva Ecija. Nueva Ecija, tapos na rin. Lalagay na lang natin yung tangke, fuel wave na rin natin. Regulator, 5 wires, battery operated yung ginamit natin dito. Okay, naka full wave na rin. Kuha ka na lang ng clutch damper bro. Sira na rin kasi itong goma nyo. Yan. Lagay na lang, tapos pandarin na natin mga kabro. Yun o, overtime again mga kabro. Miusol I limited edition 115. Miusol I 115cc lang to na kumatok. Pinalitan natin ng cylinder block. At ito na yung andar niya. Smooth na Kuya Kuds, yung may-ari. Alright. Overtime si Kagawad. At from Nueva Ecija si Labos. TMX 155 overhaul din mga bro. Palit connecting rod. Signal bearing. Cylinder block na bago. Original. Piston ring, valve seal, clutch damper. Okay. So pinull wave na rin natin to mga bro. Full wave, tapos palitan na lang ni boss ng LED bulb para mas malakas yung headlight. Yan. Start natin. Nakapagay yung wala pa yung hose. Yun. Okay na. So hindi ko na video to yung andar niya kanina before. Kasi wala pa ako dito kanina. Nasa bahay pa ako. Pero ito na. Goods na yung andar. Depende na lang kay boss. Nasaan na si boss? Ayos na yung andar na boss. Ayusan. Yan. Connecting rod. Ibig sabihin maingay yung andar niya. Tapos timing gear pa. Pero ngayon goods na. Condition na. Mukhang malakas ang kalog ng knuckle bearing nito boss. Yung monobela mo, papalitan mo na lang yan. Kasing lakas ng kalog nito. Ay! Joke lang Kagawad. Alright mga bro, tapos na. Overtime ulit. Alright, tapos na from Nueva Ecija. Ay, Nueva Ecija pa po kaya? Nueva Ecija, uwi na po sila. Okay na yung motor nila. Smooth, parang smooth na yung Kagawad. Yung nguso niya. Ay no. Paalam kayo na kila boss. Boss, salamat. Ingat. Bye madam. Bye madam. Kuya, salamat. Maraming salamat sa tiwala boss. Break in lang break in. Alright. Bro, ingat. Thank you.